ini. Because I am declaring, community quarantine. Pwede kayong masabi ko, hindi na maglabas ng bahay. Ini. Mag-ikot-ikot kayo sa bahay niyo. Baka wala pa kayong lugar na napuntahan. Kaya nito. Oh, andito ako sa isang corner sa bahay ko. Dito, iba naman. Hindi pa ako nakapunta dito. Lalo na dito. Inginin there are times na hindi mo napuntahan ang mga lugar. Kaysa maglabas ka, magtuplok-tuplok ka na lang ng cellphone. Inginin Ito, hindi ko pa napuntahan ito. Ang aquarium ng mga isda. Ito. Oy, inginin what are you doing there? Mga isda ko, hindi ko pa napuntahan ito. Ito ang sala namin. Inginin Hindi pa namin napuntahan. Kaya magdagan-dagan lang ako dito. Kasi may self-quarantine kami. Oh. I just want to tell you, ano ang masabi mo dahil may COVID-19. Nandito lang tayo sa bahay. Ang pagkaganda ng sala mo, oh. Oh. Kamusta? Ano ang masabi mo ngayon? Okay lang. Therefore, I am telling you, hindi na kayo maglabas kung walang importante na gawin. Because it is very harmful and meron tayong social distance. Anong tawag? Social distancing. Ang 1 meter ang kalayo. Kaya hindi ako magduol sa kanya. Baka mahawa ako sa sinaw kay sa agtang. Inginin ni mo nang na social distancing kay Ginoo ko murag ni bumbilya sa agtang ni mama. I'm telling you, may kayong hindi naadtuan. Ito, hindi ko pa naadtuan ito. Inginin ano yung balay? Hindi pa ako nakapunta dito. Kaya magpunta ako dito. Inginin Ito mga medal ko. Yung mama ko nag-birthday. And I'm telling you, marami kayong gawin sa loob ng balay niyo. Dito, magtingin ako ng salida. Puro COVID-19 ang mga salida. May katag na. Community quarantine. Morning, maglibot-libot na ninyo. Ngayon ako diri. Napog ko. Diri na po ko sa gilid. Hatol sa malibot na ko mong balay. Inginin mo ng bahay.